mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret File with Jello. Iniwan niya ako. Pero huli na nang malaman ko ang tunay na dahilan. Hi DJ Rocky and DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Mark. At ito, ang aking secret file. 5 taon. 5 taon kaming nagsama ni Kara. Sa simula, masaya. Pero, nitong huli, naging impyerno ang buhay namin. Naging malamig si Kara sa pakikitungo niya sa akin. Mainitin na ang ulo. Iritable, laging pagod. Tuwing lalapit ako sa kanya para yumakap, tinutulak niya ako. Sagot niya sa akin, "Pagod ako, Mark. Huwag ngayon." Yun at yun ang lagi niyang sinasabi. Bukod pa roon, naging sobrang kuripot niya. Ang sweldo niya bilang nurse, hindi ko na rin nakikita. Ayon sa kanya, tinatabi raw niya. Pero wala naman kaming naipupundar. May negosyo akong isang maliit na talyer, pero palugi na ito. Ayaw niya naman akong pahiramin ng kahit konting halaga. Kahit piso. Madalas niya akong sermonan. "Mark, magsikap ka nga, huwag kang panay-asa sa akin." Dahil dito napagod ako. Unti-unti akong bumitaw sa relasyon namin. Saka ko nakilala si Dayan, isang dalaga, masayahin at laging nandyan para sa akin. Noong mas gumanda ang takbo ng ugnayan namin ni Dayan, nagdesisyon akong mag-file ng annulment para sa kasal namin ni Kara. Akala ko nga, magagalit si Kara. Akala ko rin iiyak siya. Pero noong naibigay ko na sa kanya ang mga papeles, tinitigan niya lang ako ng blanco. "Okay. Kung yan nga ang gusto mo, pipirma ako." Yun lang ang mga sinabi ni Kara. Walang emosyon, walang bahid ng takot o pag-aalinlangan. Kahit nga galit, wala eh. Pumirma siya. At ang huling sabi niya sa akin ay, "Basta ang bahay sa'yo na. Bukas agad, aalis ako." Ganun lang kadali. Walang away, walang paliwanagan. Umalis siya, dala lang ang isang maleta. Pakiramdam ko'y matagal na niya akong gustong iwan. Nakahinga na ako ng maluwag. Sa wakas, malaya na ako sa piling ng isang asawang walang pakiramdam
para sa akin. Fast forward, 1 buwan matapos umalis si Kara. Nagpa siya akong mag-general cleaning. Lilipat na rin kasi si Dayan sa bahay. Kaya kailangan kong alisin ang lahat ng mga bakas ni Kara. Nilinis ko ang kwarto. Itinapon ko ang mga lumang damit na naiwan niya. At sa huli, nakita ko ang paborito niyang unan. Ito ay isang lumang unan na kulay dilaw nang dahil sa kalumaan. Yung punda ng unan, tahi-tahi na. Ilang beses ko nang sinabihan si Kara noon na itapon na lang niya yun. Kaso ayaw niya. Sabi niya noon, "Importante sa akin to, Mark. Dito ako nakakatulog ng mahimbing, no? Nandidiri akong hinawakan ng unan niya. Parang ang baho na kasi. Kaya naisip ko, itatapon ko na lang to. Wala naman na rito si Kara. Dadalhin ko sana sa basurahan sa labas yung unan niya. Pero, naisip ko, nalabhan muna ang punda para gawing basahan sa talyer. Sayang din kasi yung tela. Kaya tinanggal ko ang punda. Pagkahubad ko nung tela, may napansin akong kakaiba sa mismong unan. May tahi ito sa gilid na para bang sinadyang buksan. Tinahi uli gamit ang kamay. At doon ko na napansin na merong matigas na bagay na nandoon sa loob. At dahil curious ako, kumuha ako ng gunting at hiniwa ko ang tahi. Bumuhos ang laman ng unan. Hindi bulak ang laman. Nagulat ako sa bumulagta sa akin. At hindi ko inaasahan na yun ang sasagot sa maraming katanungan sa utak ko sa mga lumipas na taon. Notebook, passbook, medical results. Ito ang mga nakita ko na siyang nagpahina ng tuhod ko. Napaupo ako sa gilid ng kama. Binuksan ko ang notebook. Diary pala yun ni Kara. Binasa ko yung isang entry. January 12, 2023. Confirmed. Stage 4. Glioblastoma. Brain tumor. Sabi ng doktor, may 1 taon na lang ako. Ang sakit ng ulo ko. Parang binibiyak. Pero hindi ko pwedeng sabihin kay Mark. Bagsak ang negosyo niya. Kung malalaman niyang may sakit ako, ibebenta niya ang talyer para ipagamot ako. Mauubos ang pera namin sa wala. Ayokong iwan siya na walang-wala. Binuklat ko ang ibang pahina. Binasa ko naman yung entry niya noong March 5, 2023. Sabi niya, ang hirap magpanggap na masungit. Tuwing niyayakap niya ako, gusto ko siyang yakapin pabalik. Pero ang sakit ng katawan ko,
Hindi ko kaya. Kailangan iparamdam ko sa kanya na hindi ko na siya mahal. Para kapag nawala ako, hindi siya masyadong masaktan. Mas madaling mag-move on kapag galit ka sa taong nang iwan sa'yo. DJ Rocky at DJ Jello. Gulat na gulat ako sa mga nababasa ko. Pero hindi pa doon natapos ang curiosity ng utak ko. Binasa ko pa yung ibang nilalaman ng diary niya. July 20, 2023. Sabi niya, nag-overtime ako sa ospital kahit nahihilo na ako. Kailangan kong makaipon. Hindi para sa akin, kundi para sa utang ni Mark sa bangko. Malapit na nilang rematahin ang talyer niya. Iniipon ko ang bawat sentimo dito sa passbook. Kapag namatay ako, ito ang magsasalba sa kanya. Naluha na lang ako bigla. Hindi ko alam na ito palang tumatakbo sa isip niya noong mga panahong yun. Hindi rin ako mapakali. Binuklat ko ang sumunod na entry niya. May sinulat siya nung araw na naghiwalay kami. September 15, 2023. Ang saad niya, binigay niya ang papeles. Gusto na talaga niya akong hiwalayan. Ang sakit. Sobrang sakit. Pero tinanggap ko. Dahil ito ang pinakamagandang regalo ko para kay Mark. Ang kalayaan niya. At least kung sakaling mamatay ako sa susunod na buwan, hindi na niya kailangan pang makita ang paghihirap ko. Maging masaya sana siya kay Dayan. Binitiwan ko ang diary. Nanginginig ang mga kamay ko habang kinukuha ko ang passbook. Sa akin nakapangalan yung passbook. Ang balanse sa account ay nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Hindi ako makapaniwala. Saka ako nakita ang huling papel na galing sa unan. Isang sulat na nakaipit. Sulat kamay ni Kara. Sabi sa sulat, Mark, kung nababasa mo ito, ibig sabihin, tinapon mo na ang unan ko. Okay lang. Ibig sabihin, naka-move on ka na. Ang perang nasa passbook ay para sa talyer mo. Bayaran mo ang utang mo, ha? Ayusin mo ang buhay mo. At huwag na huwag kang mag-aalala para sa akin. Okay lang ako. Masaya ako na minahal kita. Masayang masaya. Ang unan na ito ang naging sandalan ko tuwing umiiyak ako sa sakit. Para hindi mo marinig. Ngayon, wala na ang sakit. Mahal na mahal kita. Paalam.
Napasigaw ako sa bigat ng emosyong naramdaman ko. Sigaw ako ng sigaw. Yung bang abot hanggang kapitbahay yung alingaw-ngaw ng paghiyaw ko. Yakap-yakap ko ang lumang una ni Kara habang humahagulgol ako. Dito na unti-unting luminaw ang lahat sa akin. Ang pagiging masungit niya, ang pagiging kuripot niya, yung panlalamig niya sa akin sa tuwing yayakapin ko siya, lahat pala yun. Lahat pala yun. Proteksyon niya para sa akin. Agad akong nakipag-communicate sa pamilya ni Kara. At dito ko na nalaman ang masakit na balita. Wala na pala siya. Nung mismong araw na yon, nung umaga ng araw na yon, binawian siya ng buhay sa hospice. Inaantay raw ako, pero ayaw niya raw akong maistorbo. Dahil masaya na raw ako. Pumunta ako agad sa burol ni Kara. Doon ko nakita ang mga labi niya. Pagsilip ko sa kabaong niya, ang payat-payat niya. Wala siyang buhok dahil sa chemotherapy na dinanas niya. Gusto raw ni Kara na kung ano daw yung itsura niya, na mawawala siya sa mundong to. Yun daw yung look na gusto niya sa burol niya. Wish granted. Pero ako, yung wish ko, mahagkan ko siya uli. At dito na ako humingi ng tawad. Kara, ang tanga-tanga ko. Sorry kung hindi ko naramdaman. Sorry kung iniwan kita. Alam ko na kahit ano pang iyak ko, hindi na siya didilat pa. DJ Rocky at DJ Jello. Nagdesisyon akong hiwalayan si Dayan. Ginamit ko ang perang iniwan ni Kara para iahon ng talyer. At pinangalanan ko itong Kara's Motors. Araw-araw, bago ako matulog, yakap ko pa rin ang lumang una ni Kara. Ang amoy nito, ang pinaka-mabangong amoy para sa akin. Kahit mabaho na ito. Kahit mabaho na. Yun kasi yung amoy ng... Yun yung amoy ng tunay na pag-ibig. Ang pag-ibig na handang magparaya. Magtiis. At masaktan. Para lang sa ikabubuti ng taong mahal niya. Siguro nga'y nasa huli talaga ang pagsisisi. Habang buhay ko itong babaunin sa puso ko.
Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Mark. At ito, ang aking secret file.